And what's up mga kababayan, nandito na naman tayo at magpapalit tayo ng spiral cable. So yan, samahan nyo ko para malaman niyo yung step by step procedure kung paano yung pagpapalit nito at yung mga safety protocols nila para hindi kayo magkaroon ng disgrasya o di kaya para hindi kayo ma-injured, no? So yun, proceed tayo and samahan nyo ko. So yun, tanggalin nyo lang tong cover ng screw na to. Dalawa siya magkabila. Ang size ng screw niya is T30H. So yun, kunin natin yung Torx-Key, no? Medyo na sa ulo ko na siya kasi halos palagi na rin ginagawa. At natanggal na natin yung screw, no. Ito na siya. Ito yung buong airbag niya, guys, no. So, mapapansin niyo may nakakonekta sa kanyang wire. Ito na, guys. Ito na yung airbag, no. Yan. Dito nakakonek yung spiral cable. Kaya kapag sira ang spiral cable, iilaw ang airbag. Magkakonekta lang sila, no. Ito yung pag nabangga ka, yung pumuputok. So yun, kung mapapansin ninyo, meron Torx-Key dito sa magkabila. Pero ito lang yung tatanggalin nating 19. Kasi yung Torx-Key na yun, para yan sa horn. Tanggalin lang natin tong wire ng horn. Yung switch ng horn, tapos itong wire sa baba. Ayan, diretso tayo. Medyo masikip lang siya, pero ayan nga, matatanggal naman yan pag natanggal na yung lock. And let's go. So yan, luwagan muna natin tong 19 na to. 19mm to, guys, no. Medyo matigas to, kaya kailangan ko na kasama. Tapos ito,はいありがとう。それだけです。はい。ありがとうね。So yan, kung mapapansin niyo yung shaft ng steering, merong siyang gatla. Ayan. May marking siya. Yan. May marking siya, no? Pati yung handle niya. Ngayon, ipagtatapatin nyo lang yan.
Ayan. May cover to guys, no? Wag ninyong tatanggalin to kapag hindi pa ninyo ikakabit kasi pwedeng umikot to. Ayan, pag umikot yan, wala na. Finish na. Sa pagbabalik naman guys, may maririnig kayong click. Ibig sabihin nun, okay na. Yan, kamukha niyan. Okay na yan. Kabit natin yung isa. So yun, proceed tayo sa pagkakabit ulit, no? Ito yung luma. Yan. Ito yung bago. Sa pagbabalik naman nitong dalawang socket na to, unahin nyo palagi yung dilaw kasi hindi nyo mapapasok yung gray kasi meron siyang guide na nakakabit sa kulay. Then at this time na isetting na natin na maayos to at pwede na natin tanggalin tong lock na to kasi yung dowel niya sa taas ay nakatapat na rin. Kung hindi kasi nakakabit to, pwedeng umikot tong ating spiral cable na pwedeng umilaw na naman yung ating indicator lamp. For safety kasi to, no? So yun, proceed ulit tayo. Kabit muna natin tong wire ng horn bago natin tanggalin yung lock. At yan, nakakabit na nga, no? Pwede na natin tanggalin to para isang tanggalan lang.
So yun, sana nakatulong tong video na to. Thank you for watching. EPM Mechanic, JP Vlogs.